Matagal ng manufacturer ng makina ang Yamaha, mula sa paggawa ng mga musical instruments hanggang sa paggawa ng mga makina ng motor at kotse. Yamaha ang #1 supplier. Pero bakit nga ba hindi pa gumagawa ang Yamaha ng sarili nilang production car hanggang ngayon? Well, kamakailan lang kinonfirm ng Yamaha na mag-e-exit na sila at aalis na sa automotive industry. Ang sabi pa ng president nila, the marketplace is particularly difficult. Sobrang hirap daw ng kompetisyon sa marketplace ngayon, and we now see other opportunities. Hindi naman niya nabanggit yung mga opportunities na tinatahak ngayon ng Yamaha, pero sinasabi nila na magfo-focus na lang daw sila sa paggawa ng mga makina at mga bike-like concepts gaya ng mga produkto tulad ng motorcycles at jet skis. Sabi pa ng isang Yamaha spokesperson, nagbigay siya ng balita na nagsasabi na cars do not feature in our long-term plans anymore. Ang sabi nila, nag-decide sila na hindi na daw sila talaga gagawa ng kotse mula ngayon at sa future. Ang desisyon na yan ay galing kay Yoshihiro Hidaka, at di umano ay sabi niya na ang kompetisyon ay sobrang lakas na at baka hindi na sila mag-stand out pa sa car industry kapag nag-venture out pa sila dito. So bakit ayaw na ng Yamaha na lumaban sa paggawa ng kotse sa hinaharap kahit napakaraming opportunity ngayon sa electrification? Actually, maganda ang desisyon ng Yamaha dahil napakarami ng car brands ngayon ang dekada na ang binilang para mag-improve ng technology. Kagaya ng Toyota, Honda, Hyundai, mga malalakas na brand yan sa automotive industry, at mahirap sa Yamaha na mag-compete sa paggawa ng isang quality at maayos na kotse kung kulang pa ang resources o planta nila para dito. Magiging experimental pa at medyo risky ang pag-venture nila sa industriya ng kotse, kaya napagdesisyonan nila na mag-focus na lang doon sa mga bagay kung saan magaling sila, ang paggawa ng makina, pagsusupply ng makina sa iba't ibang car brands at paggawa ng pinakamatitibay na motor sa industriya. Ang makina ng 2000 GT ay dinevelop din ng Yamaha, pati na rin ang Lexus LFA. Pero meron nga bang ebidensya na Yamaha ang tumulong sa paggawa ng 2JZ engine ng Toyota Supra? Meron kumakalat na legend na sinasabi na tumulong din ang Yamaha sa paggawa ng legendary 2JZ engine, ang makina ng legendary Supra. Ang 2JZ ay kinoconsider na isa sa pinakamatibay na performance engine ng Toyota noong 90s. Isa sa pinakahinahangaang makina na hanggang ngayon minomodify pa rin ng mga tuner, at sa sobrang tibay, kahit 3 turbo yata pwede mong ikabit dito nang hindi natitinag ang block. Sinasabing tinutulungan ang Toyota ng Yamaha sa paggawa nito. May mga sources na nagsasabing ang itaas o top part na makina ng 1JZ ay manufactured ng Yamaha. Matagal ding supplier ng makina ng Toyota ang Yamaha, at may malaking chance nga siguro na totoo ito, na ang matibay na 2JZ engine ay joint collab ng Yamaha at Toyota. Natutunan natin na sa business, mas malakas ka at mas magiging profitable kung focus ka lang sa mga bagay kung saan ka magaling. Magaling ang Yamaha sa paggawa ng mga makina at motorsiklo, at yun ang linya nila. Kahit pa ipilit nila na gumawa ng kotse, baka hindi din gumana dahil hindi yun ang forte nila. Pakishare naman ang video na to kung nagustuhan mo, at i-comment mo ang feedback mo sa baba. Salamat sa panonood.